Pag ikaw ang absent, ako present. Pag ako absent, ikaw ang present. Pero hindi yun yung intriga. Mabuhay, Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ika-27 Nobyembre, taong 2013. Intriga ka pa diyang nalalaman. Simula na po ng pagbabago. Kayo daw ni Kuya Dennis ang may hidwaan. Simula ng pagtahak sa tweed na landas. O hindi baka kayo ni Keisha. Samahan niyo po kami sa susunod na isang oras dito po sa inyong alternatibong newscast sa hapon. Ako po si Snowbado. Lalong hindi. Sa amin kayo ang nasusunod sa mga balita dahil alam namin na kahit sa dyaryo, itong yung unang binubuklat. Ako naman, si Meg Sioson. Okay ni Nicole. Okay ni Tabel. Ay, sobrang hindi. Magka-insecure ha? Ito po ang PTV Sports. Yan po ay mga headlines pa lamang. Detalye ng mga nag-uumusok na sports balita. Narito na. Tayo po natitinig din ng live sa DCSR Sports Radio 918 sa snowbadwa.com at napapanood worldwide via internet streaming sa www.ptv.ph. Nagsimula na po ngayong araw ang sparring sessions ni Manny Pacquiao bilang bahagi ng kanyang paghahanda sa kanya pong nalalapit na pagpanik ng ring kontra Brandon Rio sa Macau, China. At ito po mga kaibigan, ang umpisa nga po ng pagsisimula ng sparring sessions ni Pacquiao ay nangangahulugan ng kanyang tunay na kahandaan para sa kanya pong magiging susunod na 8 linggong preparasyon. Detalye ng balita, hatid ni Miss Cristabel de Leon. Hindi pa rin nagpaawat sa pagsalang sa simulated fights ng Team Pacquiao. Kumuha muna ang mga handlers si Manny Pacquiao ng mga local sparmates para makapagpagpag agad ng kalawang sa katawan ang 34 Gani Fighting Pride. Nagsalo ng 4 na round sa ibabaw ng ring sina Pacquiao at middleweight campaigner Marlon Alta ngayong araw, ang opisyal na pagsisimula ng sparring sessions ng Pinoy Ring Idol. Sa panayam ng PTV Sports, sinabi ni Sports Radio anchorman Renato Lirio na maganda na rin para kay Pacquiao ang maagang paglublob sa sparring. Pero pinaalalahanan niya ang kampo ng Pinoy Southpaw na mag-ingat sa timing ng pag-peak ng kondisyon. He knows how to listen to his body. Ika nga, his back is against the wall, win or lose. Talagang si Manny Pacquiao, masasabi natin, lagi yan nakafocus. At this time, alam ko do or die na nga sa kanya to. Talagang very eager si Manny Pacquiao na mapakondisyon ng gusto. Ika nga, we can read between the line na si Manny Pacquiao ay determined talagang babalik ito. Yung kanyang eagerness, talaga namang hindi pa dapat naka-schedule mag-spar. Gusto niya na mag-spar. It means malapit sa kondisyon yung tawa niya. Palapit na ng palapit, which is good. Sa ngayon ay papasok na sa ikalawang buwan ng training camp ng Team Pacquiao para sa kanilang comeback fight kontra American brawler Brandon Rio sa Nobyembre 24 sa Macau, China. Para sa PTV Sports, Cristabel de Leon, ng Bayan. Sa boxing pa rin, dibdiban ang pag-iensayo ni Pinoy Super Bantamweight prospect Genesis Cervania para sa kanyang ring return sa susunod na buwan. Galing sa majority technical decision win kontra Japanese fighter Konsuke Tomiyama ng Japan noong Hulyo, sasagupain ni Cervania si former World Super Flyweight Champion Rafael Concepcion sa Panama sa October 26 sa Waterfront Hotel sa Cebu. May report si PTV Sports Senior Correspondent Dennis Principe. Magbibita ng isang Pinoy Pride Series si Alajim fighter at Super Bantamweight prospect Genesis Cervania upang ipagpatuloy ang kanyang world title aspirations. Ngunit hindi magiging madali ang pagbalik sa lona ni Cervania dahil si dating World Super Flyweight Champion Rafael Concepcion ng Panama ang makakaharap nito sa October 26 sa Waterfront Hotel sa Cebu. May undefeated record at 22 wins at 8 knockouts. Ang 22 anyos na si Cervania ay galing sa isang controversial win laban kay Konosuke Tomiyama ng Japan noong July 27 sa Macau. Naging exciting ang labanan ng dalawa dahil 2 beses bumagsak si Cervania sa opening round, ngunit bumawi din ang Filipino fighter nang babagsakin din ito si Tomiyama sa first third rounds. Natigil ang laban sa 9th round dahil sa accidental headbutt at dahil dito ay ibinase ang resulta sa scorecards kung saan lumabas na 2 sa 3 judges ay lamang si Cervania.
Samantala, unang sumikat si Concepcion nang patulugin ito sa 10th round ang stablemate ni Cervania na si AJ Bazooka Banal para sa interim WBA Super Flyweight Championship. Matapos ang panalo kay Banal ay napalaban pa sa 3 world title fight si Concepcion kung saan natalo ito sa mga established champions sa sina Jorge Arce, Fernando Montiel at Nonito Donaire Jr. Ngayon 2013 ay 2 beses lumaban si Concepcion at pareho niya itong naipanalo via decision kontra Alejandro Corrales noong Abril at German Lara noong Agosto. So, in a way, favorable ito kay Cervania. He's still the favorite in this fight. But never take itong si Concepcion for granted because this guy is ready to roll the dice for the last time. Ang 31 anyos na si Concepcion ay may kasalukuyang record na 18 wins, 6 losses, 1 draw at 8 knockouts. Para sa PTV Sports, Dennis Principe, Telebisyon ng Bayan. Lipat tayo sa regional basketball, Miss Russell Alinea Barroca. Kung ang Samang Basketball ng Pilipinas o SBP ang tatanungin, hindi na kailangan magpadala ng all-professional team sa Myanmar SEA Games sa Disyembre. Ito'y dahil sa tingin nila ay sapat na ang kakayahan ng Gilas Cadet Squad para mapanatili ang dominasyon ng Pilipinas sa men's basketball sa Timog Silangang Asya. May report si Miss Nicole Ramos. Nagpahayag ng kumpiyansa ang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP sa kakayahan ng Gilas Cadets na magdepensa ng titulo sa men's basketball competitions ng Southeast Asian Games sa Disyembre. Ito'y kasunod ng patuloy na pag-iit ng Philippine Olympic Committee na magpadala sa Myanmar meet ng All-Pro team. Tulad ng Gilas Pilipinas na tumapos na runner-up sa nakalipas na FIBA Asian Men's Championship. Ayon kay SBP Executive Director Sonny Barrios, bagamat naiintindihan niya ang posisyon ng POC na sure gold sa men's basketball, naniniwala naman siya na malakas na ang Gilas Cadets para sa SEA Games. Bukod pa rito, maaring available na rin aniya para sa SEA Games si Naturalized Center Mark. Oo, nilagay natin. Sila doubt it. Hindi natin mapo-force yung snow kasi lumalaro ang PBA during that time. I doubt kung hirap na hirap ang PBA mag-catch up ng schedule. I doubt kung makakakuha tayo sa PBA. Kaya walang PBA player tayong nilagay doon sa 24. Ibinalita rin ni Barrios na may listahan na siya ng mga top amateur at collegiate players na magiging bahagi ng pool, kung saan magmumula ang roster na bubuuin ni newly appointed national coach Jong Yuchiko. Kabilang sa mga Gilas Cadets na inaasahang bubuo sa SEA Games-bound Philippine Quintet ay sina Kevin Louis Alas, Matt Ganuelas, R.R. Garcia, Jake Pascual, Ronald Pascual at Garvo Lainete. Our pool that we have right now can match up well with the Southeast Asian rivals. Iyan ang pananaw natin, no? Ang Pilipinas ang itinuturing na superpower sa SEA Games basketball at isa rin sa mga kinatatakutan sa buong Asya. Para sa PTV Sports, Nicole Ramos, Telebisyon ng Bayan. Samantala, nalampasan naman ng Gilas Under-16 team ang mabigat na pagsubok na kinahara sa pagsisimula ng kanilang kampanya sa FIBA Asia Championship sa Tehran, Iran. Gamit ang angking bilis at tapang ng puso, magiting na nakipagsabayan ng mga Pinoy young dribblers sa mga mas malalaking Kazakh rivals hanggang sa maitakas nila ang 92-88 hard-earned victory sa group stage ng 14-nation tournament. Nagbabalik si Ms. Cristabel De Leon. Wagi ang Gilas Youth Team sa kanilang opening game sa 2013 FIBA Asia Under-16 Championship sa Tehran, Iran. Bagamat higit na malalaki ang karibal na Kazakhstan, nagawa pa rin lumamang ng 12 puntos sa mga Pinoy dribblers sa third quarter at ito ay sa pamumuno ni Siaba MVP Jojo Mendoza. Pero sumagot ng 12-0 blast ang kalaban papasok sa final 2 minutes ng laro bago tuluyang naitakas ng Philippine 5 ang 90-88 na panalo. Sina Mike De La Cruz at Richard Escoto ang tumayong top scorers para sa Pilipinas sa kanilang tig-19 na puntos. Ayon kay MVP Sports Foundation President Al Panlilio, tunay na nagpamalas ang tapang ng puso ang mga Gilas Cagers sa ginawang pakikipagsabayan sa mga mas malalaki at mas matatangkad na Kazakh counterparts.
Okay naman, ano lang, I think it's really the first scrimmage ng team. First time na scrimmage talaga sila, practice game. Good first game. Got the cheaters out of the way. First FIBA Asia game for the boys. Hopefully, play better after that. Kasunod nito, umaasa si Panlilio na mag-i-improve pa ang laro ng team na sa Sabado tournament lamang noong Hulyo unang nabuo. Again, I haven't seen them, but I think as long as we play harder, we play hard pala, and I'm sure we're gonna play better than last night. May laban naman siguro. Ngayong gabi ay makakaharap naman ng Pilipinas ang Chinese Taipei na umani naman ng 109-82 win kontra Kazakhstan noong isang gabi. Para sa PTV Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan. Lipat po tayo sa professional basketball na pormalisa na ng defending champion Rainer Shine Elasto Painters at top seed Petron Blaze Boosters ang kanilang semi-final encounter sa season-ending PBA Governors Cup. Ito'y matapos na patalsikin ng Rainer Shine ng 5th seed Global Port Batang Pier kagabi at pagsarahan naman ng pintuan ng Petron ang sister team na Barangay Ginebra San Miguel. Narito ang report ng napakagandang si Miss Ria Arevalo ng Sports Radio 918. Ngayon at kasado na ang kanilang semifinals duel kontra league leader Petron Blaze. Tiyak na lalong ituturing na huge underdog ang Rainer Shine Elasto Painters. Ito'y dahil tinatayang masasideline ng hanggang 3 linggo si star point guard Paul Lee dahil sa dinanas na torn calf muscle sa 108-106 sa panalo ng Rainer Shine kontra Global Port sa quarterfinals kagabi. Medyo mahirap lang maglakad kasi pagka yung normal na lakad, napupull yung parang napabanat So siguro malabo na ako makalaro sa game 1. Pero sana kahit paano umabot pa ako sa semis. Siyempre gusto ko naman maglaro at gusto ko makatulong sa team Okay. Sa katunayan, maging si Coach Sheng Giao ay hindi na itago ang kalungkutan sa nangyari at umaasa na lamang siya na mag-step up sa laro ang mga backup ni Lee na sina Chris Q, T.Y. Tang at Jonathan Uyluan. Pero nahaharap man sa mabigat na pagsubok, tiwala pa rin si Giao at ang team management na makakahanap sila ng solusyon para talunin ang Petron. The biggest headache ko is just the bench depth. No? The talent level is just way above ours. Kahit sinong pasok nila, makakapag-deliver. Taas ng confidence level nila, haba na ng win streak nila. So, mahirap talagang buwagin nila sa ngayon. So, the challenge for us is to look for a way to beat them. Gahanap ka ng paraan. Medyo mas malakas ngayon, buong kumpiyansa na makapaglaro kami ng tulad ng aming pinaganda. Naganda kami. Gagawin nila yan. Very confident kami, management, na okay sila ngayon. Samantala, bagamat pipilay-pilay ang Rainer Shine, hindi pa rin minamaliit ni Petron Coach G. Abanilla ang kakayahan ng defending champion squad. Ibinigay na halimbawa ni Abanilla ang kanilang quarterfinal match kontra Barangay Ginebra San Miguel, kung saan sa kabila ng pagkawala ni Mark Cagiwa ay pinagpawisan pa rin sila ng gusto bago nila naitakas ang 101-94 na panalo. It's really difficult to say that they're underdogs. Of course, si Coach Sheng, yun nabasa ko rin sa kanya. Heavy underdog nga daw sila. But it's gonna be a series. And the series ito, number one, yung experience si Coach Sheng is coming into, is a factor. And I think he has a wealth that he could use in this competition. I think in terms of the players, they have a very talented lineup. Ang best of 5 semi-final series ng Petron at Rain or Shine ay magsisimula sa Lunes sa Araneta Coliseum. Para sa PTV Sports, Ria Arevalo, Telebisyon ng Bayan. Samantala, malalaman naman ngayong gabi kung sino ang makakabangga ng Meralco Vault sa isa pang semi-final series sa PBA Governors Cup. Ito ay sa do-or-die match ng Sun Mig Coffee Mixers at Alaska Aces sa MUA Arena sa Pasay City. Para sa detalye, nagbabalik si Dennis Principe.
Masusubukan ang kumpiyansa ni champion coach Luigi Trillo at ng kanyang Alaska Aces. Ngayon sasabak na sila sa isang do-or-die quarter-final face-off mamayang alas 7:15 ng gabi sa MOA Arena. Napuwersa ng Aces ang isang knockout encounter nang manaigiton sa may twice to beat advantage ng San Mig Coffee 112-105 noong Miyerkules sa Araneta Coliseum. Matapos ang laro ay pinahayag ni Trillo na ngayon ang tamang panahon para talunin ang San Mig dahil sa iksi ng quarter-final format. Ayon kay Trillo, kanyag si Team Com bilang master adjustments kung ang serye ay kasing haba ng best of 5 o best of 7. They have been beaten before. They've been a first seed. They got knocked out with Powerade, and that's fresh in our minds. You know, they have everything to protect being the number 1 seed. Sa panig naman ni San Mig point guard Mark Baroka, magiging motivation pa para sa kanila ang sakit ng pagkatalo sa Alaska noong Miyerkules. Siyempre, may konting pressure sa amin kasi nga parang may momentum sila konti. Pero yung last game na natalo kami, sinabi nga ni Marcos na yung sakit ngayon, huwag namin iwala. Move on kami sa yung natalo kami, pero yung sakit huwag naman iwalain sa amin yun kasi yun yung motivation namin para sa next game. Ang mananalo sa bakbakang San Mig Alaska ay uusad sa semifinals kalaban ang Meralco Bulls sa isang best of 5 affair na magsisimula sa Lunes. Para sa PTV Sports, Dennis Principe, Telebisyon ng Bayan. Lipat po tayo sa Collegiate League. Ikalawa at huling pwesto sa finals ng UAAP Men's Basketball ang nakataya sa sagupahan ng National University Bulldogs at University of Santo Tomas Growling Tigers sa Mall of Asia Arena sa Pasay City bukas. Puwersa ng Growling Tigers ang do-or-die game matapos na talunin nila ang Bulldogs sa Game 1 noong Linggo. Ito po ang tinutukan ng aming kasamang si Miss Keisha Halili at narito ang kanyang report. Isang araw bago ang do-or-die game kontra UST Growling Tigers, kumpiyansa ang National University Bulldogs na makakapasok sila sa finals ng UAAP Men's Basketball Wars. Sa katunayan, ikinuwento ni Bulldogs head coach Eric Altamirano na wala silang ibang asam ngayong season kundi ang matutukan ang kanilang 59-year title drought sa liga. This is actually where we want to be and hopefully get to the finals. We've always wanted to give the National University its first championship. Gayunpaman, hindi minamaliit ni Altamirano ang kakayahan ng semifinal rival, lalo pat nagbalik na aniya ang dating lakas ni UST star guard Jerick Teng. Ang UST, nabalik nila yung dati nilang confidence, kompleto na sila ngayon. Yung leader nga ni Coach Pito, bumalik na talaga, nakakita naman yung last game. So, kailangan na talaga handa kami mabuti. Samantala, naniniwala naman si Growling Tigers Chief Mentor Pido Harencio na kaya nilang magbalik sa finals. Matapos sila sa Ateneo Blue Eagles sa Best of 3 Championship Series noong isang taon. Natin tuloy ang pressure niya sa kanila, wala sa amin. Ang magwawagi sa showdown ng Bulldogs at Growling Tigers bukas ay makakaharap naman ng De La Salle Green Archers sa finals. Para sa PTV Sports, Keisha Halili, Telebisyon ng Bayan. Samantala, kumpiyansa naman ng National University Lady Bulldogs na matutuldukan nila ang 59-year title drought sa UAAP Women's Basketball Competitions ngayong season. Nakapasok sa finals sa kauna-unahang pagkakataon, makakatapat ng Lady Bulldogs ang Taft Avenue-based rival na De La Salle Lady Archers sa isang best of 3 series na magsisimula bukas sa MOA Arena sa Pasay City. Para sa karagdagang detalye, narito pong muli si Ms. Keisha Halili. Gigil na ang National University Lady Bulldogs na ilabas ang kanilang bangis sa papatapos na season ng UAAP Women's Cage Wars. Makakaharap ng Ever Bilena back squad ang De La Salle Lady Archers na nagtatakang lagpasan ang kanilang runner-up finish noong isang taon. Ayon kay Lady Bulldogs coach Patrick Aquino, kahit pa sila ang itinuturing na heavy favorite, ay hindi pa rin sila nagpapakakumpiyansa sa laban. Yung game jitters, dun din dahil kasi nga for the first time ulit para sa mga girls, medyo kinakabahan. Ano ko naman is talent for talent, we can match up with them. At dahil split ang kanilang showdown sa eliminations, nais iwasan ni Aquino ang kanilang masamang performance sa second round kontra Lady Archers. We beat them on the first round and then the second round,
was one of the ugliest games that we ever had. The confidence is still high, and the kids are really working hard para manalo. Sa panig naman ni team patron at well-known champion maker Giselle C, may kakayahan ng NU Cage Bells na maglista ng kasaysayan ngayong season kung saan namamayagpag ang Herbert C. sponsored squad. Two things in history. Number one, the first time ng Final Four. The first time ng final. All out ng management kami, taka si SM Supermarket. Kami ang may hawak nun. All out kami. Samantala, handa naman si De La Salle mentor Tyrone Bautista na tapatan ng experience ang anumang armas na isasalubong sa kanila ng Sampaloc Manila-based rival. Our mindset lang talaga right now. It's just focus din sa for the game for tomorrow. Every game, gano'n lang naman approach namin eh. We don't really look at the picture. Hindi kami nagpapa-overwhelm dun sa goal namin. Okay. Right now, everything is just a process for us. And panay naman din kami dun sa not being the favorite. Ang Game 1 ng NU versus De La Salle Women's Basketball Championship Series ay isasagawa bukas sa MOA Arena sa Pasay City. Para sa PTV Sports, Keisha Halili, Telebisyon ng Bayan. At magandang gabi, Boss Tyrone Bautista. Coach po yan ng Lasal at si Coach Patrick Aquino. Pareho po silang nakatutok sa atin ngayon. Sa iba pang balita, tila mahihirapan ang Pilipinas na makipagsabayan sa medal standing sa Southeast Asian Games sa Myanmar sa Disyembre. Ito'y dahil ayon mismo kay SEA Games Chef de Mission Jeff Tamayo, determinado ang Lao at host Myanmar na higitan ng gold medal haul ng Pilipinas ngayong taon. Sa katunayan, target umano ng Myanmar na umakyat sa ikalawang pwesto sa standings, kaya nagdagdag sila ng mga indigenous sports na sa tingin nila ay hahakot sila ng gintong medalya. Sa kabilang banda, mas malaking delegasyon naman ang nakatakdang ipadala ng Laos sa Myanmar meet para sa kanilang asam na lagpasan ng Pilipinas sa kauna-unahang pagkakataon sa medal standings. Bukod pa rito, nagfo-focus rin di umano ang Myanmar at Laos sa mga medal-rich subjective sports kung saan maaaring maapekto ang kampanya ng mga Pinoy athletes. Sa nakalipas na edisyon ng SEA Games sa Indonesia noong 2011, ang Pilipinas ay humakot ng kabuang 36 golds kumpara sa 16 lamang ng Myanmar at 9 ng Lao. Pero dahil tinanggal nga ng mga organizers sa mga regular sporting disciplines na dating dinodomina ng mga atletang Pinoy, nagpasya ang mga top sports officials ng bansa na magpadala lamang ng token delegation sa Myanmar Games. Sa chess, kapa-umani ng draw sina Filipino wood pushers John Jodelin Fronda at Gerard Docena sa pagtatapos ng kanilang kampanya sa 2013 World Junior Championship sa Turkey. Nakipaghati ng punto si Fronda kay Women FIDE Master Monish GK ng India sa loob ng 34 moves ng Scotch Opening sa 13th and final round kagabi upang tumapos sa pang-28 overall sa girls division sa kanyang nalikom na 7 total points. Si Fronda ay tinapos ng 3.5 puntos sa total score na 10.5 points ni overall champion Alexandra Gorshakina ng Russia. Samantala, nagpasya naman si Docena na makipaghati ng puntos kay Milan Ratkovic ng Serbia matapos ang 39th move ng Karo-Kan defense upang magkasya lamang siya sa 55th place finish category. Kumulekta si Docena ng kabuang 6.5 points, 4.5 puntos sa likuran ni eventual champion Yu Yang-yi ng China. Si Fronda at Docena ang pumatawan sa Pilipinas sa Turkey meet sa bisa ng kanilang title romp sa National Juniors Open Championship noong isang buwan. Lipat po tayo sa golf. Hindi po naging maganda ang pagsisimula ng kampanya ni Juvic Pagunsan sa Asia Pacific Open sa Osaka, Japan. Kahapon ay humataw ang 35-year-old Pinoy parbuster ng isang eagle at 2 birdies sa opening round, pero nabaliwala naman ito dahil sa 6 na bogeys na kanyang naitala. Nagsumite si Pagunsan ng 2 over 73 sa Ibaraki Country Club course at napag-iwanan siya ng 10 shots ni solo leader Shingo Katayama ng host country na pumalo naman ng bogey-free 8 under 63. Nasa ikalawang pwesto si Paria Junhaza Vashdikul ng Thailand, 2 strokes back, habang kabilang naman sa mga nakasalo ni Pagunsan sa 29th spot ay ang isa pang tie-bet na si Chapai Nirat. Sa swimming, mahigit 400 local tankers ang inaasahang magpapartisipa sa 48 Philippine Swim League Series sa Santa Cruz, Laguna ngayong may titulong First Governor E.R. Ejercito Cup. Mahahati sa 10 and under at 11 and over age bracket ang mga kalahok
At sila ay mapapabilisan sa pagkampay sa 11 event para sa oportunidad na mapabilang sa 20 swimmers na i-recommend mapasama sa national pool. Ayon kay Laguna Provincial Governor Sports Director Albert Abarquez, ang 2 araw na kompetisyon ay isang magandang pagkakataon para maipakita ang kanilang kahandaan mag-host ng mas malalaking sporting events. Sa katunayan, ang Santa Cruz Laguna ang sinasabing top contender sa bidding war para sa hosting ng palarong pambansa sa susunod na taon. It will be good impact sa Laguna because a lot of our sporting community will really see ang sports facilities namin sa Laguna because in the last few years of experience natin sa mga regional and national events, there's been some disappointments with the venues and the facilities, but we want to show them that Laguna is really the best place to play sports right now. Mikey Kuwangko Jewers. Practice mo na. Oo. Di ba? Bigla tayong lumabas. Practice ninyo. Anyway, unang sagitsid pa lamang po yan ng mga date na aming ihatid. Uy, batiin ko lang si Boss Rudius ng Macbeth. Thank you so much. And Siyempre, susunod na ay chat segment with Mikey Kuwangko Jewers. sa pagbabalik po yan, PTV Sports. Hey, what's up? It's Chris Ross. You're watching PTV Sports. At nagbabalik ang pinakamalawak na sports news ka sa bansa. Kami po ang PTV Sports and it's a pleasure to have with us this afternoon ang atin pong unang-unang babae, International Olympic Committee representative sa Pilipinas. Ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon din. So how was it you just attended the POC meeting for the first time as the IOC representative? How was it? Okay naman. It's these are people that I've also worked with before. Siyempre, familiar din ako sa kanila, kaya hindi naging masyadong mahirap. Pero iba yung setting na it was the executive board. Of course, first time kong umupo sa isang executive board meeting. So, marami naman sa mga bagay na yun, familiar na rin ako. Marami sa mga bagay na yun, alam ko rin dahil pinagdadaanan namin sa sport namin na equestrian. And I'm also corporate secretary ng NSA namin. So it was different attending it kasi ngayon, imbis na nandun ako sa likod na sumisilip sa pinto kung nagmi-meeting pa sila, dun na ako sa tabi ng dad ko. Sabi ko nga sa kanya, ako na boss niya ngayon. So. And how was it sharing the table with your dad? Well, I'm kind of used to it. It's not the first time. But of course, my function is completely different now. And hindi ako masyadong nagsalita pa. Gusto ko munang pakiramdaman kung ano ba yung dynamics ng executive OC, kung ano ba yung sistema nila sa pagmi-meeting nila. So, I'm more familiar with it. And how's it working with your dad? Kasi dito, iba yung influence mo from him Oo. Alam ko naman na yung mga ginagawa niya sa POC tsaka yung mga ini-implement nilang mga patakaran at yung mga patakaran mismo ay alinsunod naman dun sa mga IOC. Kaya umpisa pa lang, wala naman akong nakikitang mga problema or challenges. What about yung influence niya sa'yo? Kasi kahit di natin maalis yung daddy mo siya, di ba? Yes, of course, of course. Nakikita ko naman na naisip ko rin yon bago ako nag-apply na maging IOC member. Kasi kung may mga nakita ako na mga ginagawa ng POC under his leadership na masyadong taliwa sa mga dapat gawin under the IOC, siguro hindi ako mag-a-apply for membership. So first of all, as far as that's concerned, I'm very confident about it. And my dad and I have a very good relationship. Hindi na kami katulad nung bata pa ako na pinaglalaban niya yung demokrasya sa Pilipinas pero sa bahay namin martial law. Nag-uusap na kami ngayon, maganda yung relationship namin. You know, we can work together. We have a good personal relationship and we have a good working relationship. Pero sanay na rin po kayong sumuway ngayon sa daddy niyo po? Oo. Saan ko ba natutunan yun? Sa kanya din yata pwede na rin. What about the issue of nepotism na ibinabato po nung ibang groups na medyo hindi ko kadikit ng daddy ninyo? Well, he was elected
I was elected by a completely different and international body. So there's nothing more to say. So what will you push, ma'am, sa international sports community sa pamagitan po ng Pilipinas, being like you mentioned before na gusto niyo itulak po yung pag-uplift ng sporting o Olympic movement sa third world countries like the Philippines? Well, one thing that we have to understand is that the Olympic movement is not merely just representing a country in the Olympic Games and breaking world records. We have to understand that the Olympic movement involves the whole person. So yung pangangatawan, pag-iisip, yung mga bagay na dapat nating maging bilang mga tao. And these are values na dadalhin natin sa buhay natin at makakabuti sa atin at sa mga nakapaligid sa atin, not just in sports. Pero of course, ang avenue namin is sports. You know, there are many programs of the IOC that through the NOCs they're trying to bring, well, hopefully to the grassroots levels. But it really just begins with values. It begins with a way of life. Tapos, pag tinignan naman natin yung mga values na yon, iisipin natin, hindi lang naman yung atleta yung dapat na maging ganon, bawat tao. Pero expected yon from an athlete. And there are many programs already na ginagawa ng POC dahil bilang IOC representative, hindi ko naman trabaho yung gumawa ng programa at mag-implement nun. But to see that the POC is covering those bases. Ang POC kasi hindi lang sila mahilig magpa-press release. Hindi sila mahilig magpa-interview, yung mga ganon. I'm sure you know that. So that's why hindi rin nalalaman ng marami kung ano yung mga ginagawa nila. What about Mila? Pansin mo yun, Mila? Talaga iniwalay mo na. Pero isa under your presence kaya sa IOC, ma'am, nakikita mo ba na mapapanalunan na ng Pilipinas finally yung talagang hinihintay natin? And I'm sure when you were an athlete... Tatanong ko lang sa'yo kung ba't feeling mo na may kinalaman ako sa gold medal ng Filipino. Pero are you expecting that, you know, watching development of sports in the country, ma'am? Do you wish, isa ba yun sa mga wini-wish mo under your hem? Well, I've been wishing that as a Filipino for a very, very long time. So if there is any way at all that my being an IOC representative to the Philippines can add to that o mapabilis yung maabot natin yon, edi mas masaya. Okay. Anyway, ma'am, we are also preparing for the meeting of the Asian representatives from different national sports associations and NOCs. Yeah, I'm sorry. And kasama niyo po dun si Boss Dodot. So how is it so far? Bakit tinatawag mong boss? Ako hindi. Ma'am, ang tawag ko sa inyo. Parang mas gusto ko yung boss. I'm helping him. He's the executive director of the event and official yon. Pero ako kasi yung role ko palaging nagiging unofficial. Like with the POC before, volunteer ako sa mga special projects nila pero hindi niyo naman nakikita yung pangalan ko doon. So pareho din dito. Actually, I'm a member of the Olympic Council of Asia Athletes Committee. So kasama ako sa meeting na yon, participant ako. It just so happens na tayo yung host niya. Of course, I'm helping. It's a big event because it's not just the General Olympic Council of Asia. It's also the celebration of the 100 years of Asian sports. Kasi maraming hindi nakakaalam that in 1913, the very first Asian competition, that's multi-sport competition, kinikilala natin siya ngayon bilang Asian Games. But in 1913, it was the Far Eastern Championships hosted by the Philippines. So dito siya nag-umpisa. Nag-umpisa yung Asian Games sa Pilipinas. And that's what we're celebrating now. What we're really trying to do is to show our Asian neighbors at may mga IOC members din na may imbita dito na pupunta rin that the Philippines is still part of the sporting community all over the world. And kahit na wala pa tayong Olympic gold medal, we also have to host them, bring them to our shores, makita naman nila yung Pilipinas. And of course, makita nila yung lahat ng mga Pilipino, which is our biggest asset. So, showbiz na question, ma'am. With you being an IOC representative, it will require you to travel a lot. Di kaya maapektuhan or ready ka na ba with your time sa inyong family? Of course, it was also a big consideration. Luckily, may mga times naman na pwede silang sumama sa akin. Siyempre, I'll be busy there, but at least may chance na
makasama rin sila. It will be very nice for them to also see what I do when I'm not in the country. That was a big consideration, and definitely it will be a sacrifice, but may kapalit naman din siya. And your kids, ma'am, talagang dugo niyan, mga atleta. Ano ba sila? Equestrian o basketball? Anong tinatakbo ng mga kids? Imposibleng maging equestrian sila kasi kung maging kasing laki nila yung tatay nila, sa akin magagalit yung mga kabayo. Mahilig sila ngayon mag-basketball. Nasubukan nila dati yung soccer, football, swimming, golf. Ngayon, nahihilig sila sa basketball. So, posible ko kayo magkaroon ulit ng third generation Jaworski from your family, ma'am? Sana, di ba? So, wish nyo rin po mag-basketball sila? Okay lang sa akin. Ang sa akin lang naman as long as kung ano yung pasukin nila, they'll do their best. Showbiz kaya? Okay lang din, pero baka makasagabal sa pag-aaral nila. So. Pero kayo, ma'am, with you being an IOC representative, open pa rin kayo sa mga showbiz and other commitments? Yes, kasi nung nag-apply naman ako, sinabi ko naman sa kanila that I'm involved with the world of showbiz. And they reminded me na dapat maging mapili ako, pero inassure ko naman sila na talagang pinipili ko yung mga roles ko. But part of my commitment to them is lahat ng mga projects ko where I will be publicly appearing, kailangan ipaalam ko sa Ethics Commission ng IOC. And yung Anak TV, of course, alam na nila to. And it's something that they're actually very interested about and excited about. So, I see an even better partnership now between me and Anak TV kasi may share din ako sa Anak TV ngayon na I'm hoping with all of the projects na ginagawa ng Anak TV na matutulungan naman din nila ako bilang IOC member na i-spread yung mga bagay na yun. Okay. Projects, ma'am, upcoming? Showbiz? Ako, wala eh. Open. Well, meron pero secret. Okay. Anyway, it's a pleasure to have with us ang ating pong IOC representative, Ma'am Mikey Cojuangco. Ma'am, may message po. Ma'am Mikey Cojuangco Jaworski. Parang di bagay yung ma'am. Kanina, boss na lang, boss. Mikey na lang. Ang mga message po sa ating mga televiewers sa PTV Sports. Sa lahat ng mga nanonood ng PTV Sports, I hope you continue to support sports in the Philippines. At hindi lang yon, sana tayong lahat pasukin din natin ng sports. Isa to sa mga pinakamaganda at nakaka-enjoy na bagay to keep ourselves physically mentally fit. If you want to get into competitive sports, it will also give us a lot of insight into ourselves and into what we want to be. So sana maseryosohin natin lahat ng sports and at the same time, enjoyin din natin. Hanggang kailan po kayo sa IOC, ma'am? Hanggang kailan niyo po balak? Well, 8 years ang first term ko and I can be re-elected after that every 4 years and the age of mandatory retirement is 70. Ano kaya itsura niyo nun, ma'am? Sana hindi pa masyadong mag-iiba. Alright, thank you so much. Ang ating pong IOC representative to the Philippines, Miss Mikey Cojuangco Jaworski. Magbabalik po ang PTV Sports. Ako po si Ray Guevara at lagi po ako nanonood ng PTV Sports. Dahil pag nanonood ako ng PTV Sports, para na ako nananalamin doon sa host. At nagbabalik ang pinakamalawak na sports newscast sa bansa, ang PTV Sports. I'm Nicole Ramos at kasama natin I'm Dennis Principe. And I'm Prince. And I'm Princian. Hi, Prince Zian. Wala tayo. Hi. So cute. So kay Bong kay ba ko to? Jerry Boy. Jago. Salamat. Anyari sa'yo, Prad? Ayun. Donald Duck nandito. Anak, yan ang ninong mo. Yan. Si Donald Duck. Bless. Tapos? Okay. Tapos? So, kwentuhan naman tayo. Ayan, tayo na kayo sa aming usapan. Padala niyo ng mga mensahe niyo. All you have to do is follow us at facebook.com/PTV4Sports. Ay, may tumawid yung nanay ni Sian. Okay. Twitter.com. You can also follow us at twitter.com/PTV4Sports. You can email us at ptvsports@mail.ptv.ph. And you can text us by typing radio space, SR space, name space, message, and send them to 231.
and Touch Mobile, and 350 for Smart and Talk and Text. And of course, Sun users. Okay, nag-text sa akin si Golda, yung sa marketing natin. Golda. Okay na ba yung pa niya? Napanood daw nila yung interview kay Mikey, kaya lang wala raw box yung mic natin. Sinadya namin yun kasi ang dami ng box sa gilid eh. Para nakakahiya nga, ang dami. Nakita, nagtatago yung iba. Iba nagtatago, daming kamay. But anyway, enjoy naman. No bad boy. Tsaka bago yung mic natin kasi Brad, Yung state of the art. wireless. Wireless yun eh. Anyway, sige, basa na tayo ng mga text. Sige, Next. basa na tayo. Ito Noel. from Noel. Good PM, Kuya Snow. Padua. Padua po ha. Padua. B. Ayan. May pag-asa pa bang magkaroon ng rematch ang laban? Laban ni na Saul Canelo. Saul. Saul Canelo. Alvarez at Floyd Mayweather Jr. Yan. Gusto, blah, blah, blah. malabo na Kulang yung text. Hindi pwede yan. Kasi si Mayweather once a year na lang lumaban eh, no? Diba, Dennis? Pero sabi niya, next year, twice siya lalaban. Sabi niya? Twice. But Saul Canelo Alvarez, ano yan eh, mga pagka meron ka insomnia, tapos panoorin mo yung dalawa, makakatulong para maantok ka. Mayweather, kahit sino kalaban. Pero pagka nakalaban ni Mayweather, Brad, yung talagang Si pume-pressure. Mayweather, di ba? Shoulder roll, no? Ganun. I can feel it. Ganun. Pero pag nakalaban mo ni Mayweather, yung suntok unang suntok, mape-pressure po siya. Yung tipong Sugat na ratsyada. sugat. Manny Pacquiao. Tapos yung hindi mo alam kung saan galing yung mga suntok. Di ba? Wala. Yung ganun niya. Ganun, aba, mapipidal yun. Kasi hindi niya alam kung saan tumama eh. Di ba? Gaganon yun. Gaganon yan. Babagsak, tapos tatayo niya yung kape niya. Yun na lang ang nagawa ni Mayweather. Okay. Basa ba tayo, Dennis? Ito, from Arlon of Bulacan. Good afternoon, Sir Snow. Ask ko lang po kung makukuha ng BGS MZ ASI next conference at makibati rin po ang kambal. Kala ko makibaka Kambal ka ko na rin. si Alan, nanonood po siya ngayon. Hello, Alan. Dennis, ikaw na sumagot. Ano yan? May balita tayo niyan yesterday. Once more. Na after the All Filipino, ang sabi ni Boss Lito Alvarez. Alam mo naamin ko na talagang meron talaga kaming gentleman's agreement, ano? Yun siya. At alam mo pangarap ni ano yun eh. At paninindigan ko yan. Ayun. Hindi, sabi ni Mr. Lito Alvarez, alam daw niya yung kagustuhan ni or na lumaro sa kanila sa Air 21 na maglaro sa Inebra. Pero sabi niya, pagbibigyan niya si Asi kung mag-extend, kasi dalawang conference yung pinangako niya kay Ramon Sigismundo na Meralco na hindi nila ite-trade. So kung matapos po yung All Filipino at gusto ni Asi na manatili sa Air 21, Air 21 na. Kung gusto niya malipat sa iba o sa Inebra, willing kaming mag-trade kung makakakuha kami ng maganda-gandang kapalit. Sabi nga namin kay Asi, galingan mo Asi. Kasi, di ba, hindi ka agad binigay sa amin, kaya pwede pa kaming maging top pick tuloy ngayon. Parang gano'n. Diba? Next. Our next is from Jojo Flores ng Caloocan. Gandang hapon po mga sir, ma'am. May pag-asa pa ba si Abueva sa Rookie of the Year at MVP? Pagka po nag-champion yung Alaska ngayon, ang laki ng chance nun, brother. Pero kung hindi, malabo. Kasi nag-struggle eh. Hindi, pero yung Rookie of the Year, kanya na yan. Kanya na yan. Kanya na yan. MVP. Rookie of the Year na yan, si Calvin Abueva. Yung MVP, kung ngayon mo ako tatanungin, ano to Arwin Santos to Yun. So, tingin ko Arwin Santos ngayon. Kung ngayon ngayon. Arwin. Saan mga MVP, yung last conference, yun ang nagiging pinlumalabas, parang mabigat eh. Nakausap ko si partner nga pala. Si Ronnie Magsanok. Ano sabi niya? Sabi niya gano'n. Nung tinanong ko kung may pag-asa ba kasi ikaw, naging partner mo si Benji Paras. Nung tayo na nag-rookie MVP siya, nandun ka. Ngayon, nakikita mo si Calvin Abueva. May chance ba? Ang sagot niya, alam mo, ang MVP kasi hindi yan napapanalunan ng first two conferences lang. Kailangan tatlo man, diba? Ba't sila na-eliminate nga sila nung Pero si Benji was dominant. Noon that time. During his time. Kahit sila yung first na na-eliminate ng third conference. Anyway, tingnan natin. Tsaka yung kasi dyan, boto Yung pakikisama pa sa mga players at saka sa media. Anyway, si Boss Johnson Martinez ng Blackwater. Sabi niya, i-plug daw natin na Women's UAAP game between NU and Lasal sa TV. 1:30 p.m. po bukas.
Studio 23 to, no? Yes. Okay, so 1:30. Pero ang laro is 11 eh, no? 11 a.m. at MOA Arena. Okay. Tapos si Boss Boy Lapid, Rain or Shine team manager natin. Unahin ko lang ho, Partners, thanks po sa Ross News ninyo at pakibati naman po Andy Perez ng happy birthday from Boy Lapid ng Rain or... Happy birthday! Si Coach Boy, ang lakas sa mga cameraman eh. Hindi ko alam, boss, kung bakit ang... Kasi yung lakad mo eh, kinunan eh, di ba? Iba. Pagdating sa PBA, siya ang the boy. Si Coach Boy yan, mga napopokus yan. Boss Raymond, Boss Tere, yan, napopokus yan. The boy next door. Si Boss Edgar Reyes pala, nanonood din sa atin. Boss Edgar! Let's read naman sa Facebook. Mas maganda raw yung Snow Badwa versus Fidel kaysa sa Mayweather Alvarez. Kasi talaga. Kasama si Kuya Fidel Sobremonte. Andiyan ba siya? Wala siya ngayon eh, no? Cameraman muna. Tumayan Loto. Okay, anyway, basa pa tayo, Nicole. Okay. Sige. Here, from Ian Melodillar, LB Laguna. Los Baños, Laguna. Ano nang balita kay... Is this Rocky Fuentes? Bakit wala pa siyang title shot, mas mataas pa naman ang world ranking niya kesa kay Blank? Kay Blank, ano yan? Siguro, si Milan Melindo siguro yung sinasabi niya. Kasi magkapeso sila eh. Alam ko meron siyang OPBF title defense sa Japan anytime this year. Pero most likely, pagka nakakuha ng title defense or a title shot si Rocky Fuentes, baka ano yan, via mandatory challenge. So, yun. So far, ang latest dito kay Fuentes. The Road Warrior, kung tawagin. Ito naman, may tanong si Paul Samson. Sabi niya, good evening po. Pag-greet ang girlfriend ko, si Apple Senieres, taga Davao ito. Tanong ko lang po, anong team ang papasok sa lottery sa PBA draft? Tingin mo, Dennis. Na? Sa lottery daw. Kasi yung pinakadalawang teams na may pinakamasamang record po sa after the 3 conferences. Air 21 na yung isa. Air 21, sure na ba? Barako, malamang yung isa. Yung Air 21 kasi 8-8-10 eh. Di ba? Yung Barako naman po, 9-9... 6 or 7. Tapos yung global, ito pinakamatindi. 10-10, 8 ata. Yung global port ngayon. Global naman, So global ang pinakamababa. Yung isa, paglalabanan ng Air 21 yan or Barako. But, yung pong Air 21, yung pick nila is with Ginebra. Yung pick ng Barako is with Rain or Shine. Okay? Pero nonetheless, 2 or 3 ka, maganda pa rin yung bunot mo, Brad. Kasi pagkaho yung global port ang unang bumunot, chances are, kukunin ni Coach Team Cone si Gregory Slaughter na nag-apply na ng isang araw. Dahil Sanmig. Sanmig. Kasi yung global port, yung pick nila hawak ko ng Sanmig. Okay? So yung first pick, pagka kunyari, kasi pwede kasing yung global kasi dalawa yung bola nila eh, pag binunot na gano'n. Kung sino yung first pick eh. Hindi na ako kasi dati diretso eh. So, automatic, pag si Team Cone, ano yan? Meron siyang knock for 7-footers eh. Di ba? Yung pangalawa, pwedeng sangga lang, o kaya, sino yun? Si The Dark Knight, Letran. Si Almasan. Si Raymond Almasan. Either way, 2 or 3, Ginebra o Rain or Shine, may malaki pa rin madadatnan. Big man. Tatlo kasi yun eh. Tatlong malalaki yun. 7-footer, 6'7", si Sanggalang, tsaka si Almasan, 6'7". Pero kung titignan mo, between Sanggalang at saka Slaughter, wala ka masasabi na dominant eh, na eto na. Pagka ikaw pipili, wala ka na ibang iisipin pa. Diba? Okay. So, last 2 minutes tayo. Basa pa tayo, Nicole. Sa Facebook naman tayo. This is from Jason Rubio. Sir Poging Snow at Poging Dennis at Brenda Nicole at Meg. Totoo po ba may trade sa Meralco at Petron at Air 21? Sana di kasali ang BGSM. Okay naman line-up ng BGSM at tapos na po. Tapos na po ba ang contract ni Belga? Pwede kasi siya sa BGSM. Latest update sa Lakers, pakibati ang astig sa Barangay Ginebra, San Miguel. Nanonood po ako now. Thanks. Hi, Jason. Jason Rubio. About a minute ago, yung kanyang text. Trade wala na dahil tapos na Pero yung mga eliminated, pwede siya na mag-usap. Meralco, Air 21. Pero Bubel... Ay, di. Meralco, wala. Air 21 Air lang pala. 21. May trade ba yung Petron, Air 21 tsaka Meralco? Baka hindi ko... Alam ko may nag-uusap po yung tatlo na yan eh. Pero malabo nilang gawin. Malabo nilang isa katuparan kasi naglalaro pa yung Petron. Di ba? Okay.
Yung kay Jason Rubio, Brad, ano yung tanong tungkol kay Jason Rubio? Ang sabi niya ay... Hindi, kung si Bo Belga ba daw, mag-end of contract na. Si Bo, tapos na po yung kontrata niya last August 31, mandatory extension sila 2 months hanggang October 31. May story po kami sa spin.ph niya na parang si Boss Danny humihingi po ng maximum for Bo Belga. Which is 420 a month. Okay? Uy, salamat pala kay Boss Rudy sa Macbeth, sa t-shirt ko po, tsaka sa sapatos. Nataas ko You the konti. man. Dennis, asing ganito mo. Di kasi. Pero ang ganda po nitong sapatos ko kasi ayan kita nyo. Gawa po yan sa sa mga dahon-dahon. Kaya ang gaan Ang gaan, The vegan. Parang wala kang The suot. vegan. Tsaka ang maganda pa po dito, sa Macbeth shoes na yan, tiga mo direk pagka tinanggal mo ganyan, tapos, tingnan nyo, inamoy, ang bango, amoy gulay. Okay. Tama lang. Mag-thank you na kayo sa mga sponsor. Thank you. Mental block na ako. Alright, we'd like to thank Durham Aesthetic, Amazing Playground, Ever Belena. Nahilo kayo? Oh, grabe. That's, I also want to greet Edison Hagos and Resi Macabulas and family. Hello, Mom, Dad, Camille, and my sister. Hello. Thank you to Mr. Amis Tumang ng Amazing Playground, Dr. MJ Torres ng Zen Institute, St. Luke's Medical Center, Dean Grace Pharmacy, Rapat Industries. Hi there. Okay. Jewelry box nga pala. Ako naman, Mr. Rudy Yu, the man. Maraming salamat at kay Mr. Joseldo C. May pambata ron. Okay. Ako naman, Boss Edgar Reyes, salamat po sa inyong pagsuporta sa aming programa. Batiin ko na rin para quit si Mr. Vito Lasatin. Tsaka si Mr. Noel. Ayan, salamat po sa inyong panonood. And Barakabol Energy Cola, Mr. Joshua, Michael Johnson Chua, Mr. J. Lianos D, Ma'am Cherry, tsaka kay Boss Rafi Casiao ng Barakabol. Salamat po sa inyo dahil energized po kami lagi. Salamat din sa Axel 316, Mr. Willie Ortiz, Philip Golo, Willa Rosa, Jacob Malapas at Arvin Rowan, Ninong Renato Lino ng Relitor sa Travel at Pimp_Kick sa Instagram at PimpKick sa Twitter. Mga hard-to-find shoeses. At Macbeth, Mr. Rudy and Ever Belena. Ihabol ko lang yung kaibigan natin, Ray Bangkod ng Tempo, Manila Bulletin. Meron siyang bagong bar and grill sa may Congressional Dugout. Abangan ninyo. Punta na yan. At si Ray Hoble, may latest po sa Interactive. Antabayanan po ang News at 6 kasama ang napakaganda. Talaga si Miss Cathy San Gabriel, si Attorney Marcos Torres na nagbabalik at siyempre si Ralph Obina. News at 6 yan. Ako po yung Nicole Sabado, Legs Yoson. Nicole Ramos. Dennis Principe. CN. Antabayanan po ang News at 6. Nalito po ang kanilang mga tampok na balita. Sa ulo!